nagrugyanan tayo idalit yung team MP ko na. Tatanti nangyari niya. Gaputan nag-pandemic aja, yun. Naglaos iti ibisibi, nagsara daw. Ang natuloy niya nga. Ang natuloy. Tatanti narami ko, niya nga tatarami inog college na kurangkal. Iti high school lang, nag-grade high school. Tata si Maliak iti sports. Maray. Kaya kabuyo pa Tatakay. Sige. Sports Kasi kami paggamit ito. Bingo pala gistorya na. Sports O tatakay, ijay ka, runner. Idi sports, idi ko anggal, wait lang ka. Idi ko anggal, idi sports, idi sinaliak. Aji sports ngamin may isang makatulong kanya kita nag-eskwela. Isu di may isang inisip kong kal. Aji sports ngamin anggal, scholar ka. Scholar kanya. Libre amin akong gastusa mungkal. Tatan si Maliak iti tinarayan, ado ti sinaliak nga tinarayan, alang nga tinarayan swimming, di kaya pinatas ko aming sports. No anyari iti mabaling ang qualified na kaya isu ti pagjanak ko. Qualified na ti tinarayan. Mapanti college nga palarong pambansang kalapang kami dyan Dumaguete City adya yung Mindanao nagisalyak ba day Mindanao saya kami Barkaw partak ti taray mo subla naman tani di si Maliak ijay pau nangabaka nag-gold na di Mindanao siya tinag-gold siya tadi nag-gold na inalat digiti University ti Manila digiti Big School digiti FEU LaSalle Ateneo UE at tinagusto ko dyan UE tayo Ilocano ti coach na dyan Ilocano tayo kababis kami kami no Ateneo LaSalle digi rich kiti tao dyan nga English speaking kanya kang kumog Tagalog idi college na kumog Tagalog kunak kanya tayo di ko iserang kumog Tagalog kunak kanya tayo Manila ada dyan Manila din kal ni Tito aji asawa ni tita nga koreng nga kapsat na ng kalgubinay isuna iti nang ini Tito Jengal isuna iti nang introduce kanya nung kasano ti Manila impasyar na ti Manila tangtanga da di Manila bilbil day first time ko makapan ti Manila kung kuna nay da di na la taltal ng paspas dok ti ko dati nang Manila tangtanga ti bilbil day mo na bati idi sumurog ak ti eskwela ng kaal di ba kanya tayo nung magka-journal tayo kumkuman ko dala tayo ti sardinas inapo niya tatanggal sumurog ak di eskwela ngay Aji kasyempre di eskwela ko private school di ko bawal ti kutsilyo bawal ti agdala ti napoy kas jangan umur ka di ti skurom nagbalon nak ti kwangkal iti pagbalunan nga nay pinggan binalkot ko ti lupaw di pinggan sana nagala ti sardinas ken kutsilyo mauno ga di eskwela nakabaw kuna na di bodyguard kanya op ape da ka mutti kuna na kanya papanap sa estudyante akte una kitakman tabag mo una nagal kinita da di bagkaw damo kutsilyo na ken sardinas na tapo kuna na kanya taga ano ka una taga Isabela sir kuna ay Ilocano kanya sir tapay nga damot kutsilyo mo sardinas kuna de gaji bodyguard di Manila bisa mapagluka mao kuna sir gamin kanya mi sir taga bundok kami sir isu ti pagluluka mi ti sardinas dai ti kutsilyo na tama uso di tinkan nga sardinas nga kas di mo nay aji gaji kas di mo nay ay kas jay kuna sir amo mi sir ko barbaro ko lang nga bimaba iti ente taga bundok kami sir kung amo di giti patakaran ti Manila kuna talaga probinsyano akser pasensya ka tadi pa mo Tagalog kunak jide kas jingar di ba ko ana sir sige kastoy taga Pangasinan Ilocano ako na nang mawatan ka tagas dak meding agbalbalon iti sardinas kuna na mo awayak kuna na naman chamba to yun mo naman chamba kuna talaga ti pinamay anak ngayon man ka makalusot ate kutsilyo ibati tattoy kuna na delikado parikot ko paglokal tada jinak unog ti rumo nang ka mangan kami nagpipintas si Rosbit ko nga big time artista munod kami nalpas ti panag-eskwela main pinangantal daw padalada mo gayam di gaji bodyguard nga mang inasal kada Jollibee nagi bodyguard di gaji ka classmate ka nga dakot kutsi na di baba panday pan Jerome tultulod na di makanta mabayin ka mang iro sardinas na mabayin na kata kasi gayam di gito ti pinamayak ma'am mabaling nga si arak mang pailang kuna si arak ka at si arak ng luktan di sardinas di luktan di sardinas si tingga di ko tsarengkas di ko ni